Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakituloy tayo sa pinaka-latest update sa bagyong Sineneng. Meron na po siyang international name, Nesat. At ito po ay para na yung early morning ng linggo, October 16, 2022. At ito po ang Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation and Aboitiz Power. Hindi tayo nakagawa ng update kaninang o kagabi since masyado tayong busy sa ating website, but I still promise na mag-i-issue tayo ng updates kahit na konting late. Okay? So, na yung early morning ay tumatawid na po ang bagyong si Neneng. Naging tropical storm na po siya mula sa isang tropical depression. Hindi naman po siya nag-exhibit pa ng rapid intensification as of this time. So, thank God, or else medyo delikado po mga kababayan natin sa may Ilocos Norte. At it's just a minimal tropical storm. Slowly siya nag-intensify but not rapidly. Nagkakaroon kasi ng moderate shear, although nag-relax na yon, baka lumakas na naman po ito. At kung titingnan natin na yun yung ating latest loop, courtesy of tropicaltidbits.com. Okay, na nagbibigay ng napakagandang satellite loop. Ito po ay for the past 6 hours. At nakikita po ninyo itong purple na kaulapan ng sirkulasyon ng bagyo. Yan po yung lugar na kung saan makakaranas po ang dinadaanan nito ng grabing ulan. Mga moderate, heavy hanggang intense rainfall. Kung kasama po dyan ang buong areas po ng Babuyan, lalo na po dito sa may Camiguin Island. Not the Camiguin Island sa Mindanao, okay? Ibang Camiguin Island po ito. So, huwag kayong mag-worry down there sa Mindanao. At dito rin po sa may Ilocos Norte at Northern Cagayan ay nakakaranas po ng matinding ulan. Tandaan po ninyo, ang sirkulasyon po itong bagyo kapag sumabay po kayo sa paggagalaw within 24 hours, makakaranas po kayo, lalo na po yung malapit sa sentro. Itong bagyong ito, up to more than, up to 500 plus millimeters. Halos 3 buwan na ulan po yan. Just imagine, okay? And then, since gumagalaw po siya ng 18 to 19 kph, normal pace, okay? Westward, so ang galaw po niya na yun, although slightly nag-west-northwest siya, so likely pag ganito kanyang galaw, nandito siya na yun, so pag ganito siya. Since siyempre gumagalaw ang bagyo, so ang ulan na ma-experience po dito for the next for a day, okay, will be around 100 to 300 millimeters. So it's enough to have some flooding in flood-prone areas of these areas of extreme northern Luzon. So please take all necessary precautions. I hope nakahanda po kayo. The main problem of this system is not the wind, since minimal tropical storm lang po siya, around 75 to 95. Although mga banana palm plantation ay medyo masisira po nito, pati mga rice fields, medyo malakas na rin po ang 75 to 95, but not destructive enough like the typhoon force winds. So tropical storm force winds lang po siya. And then ang problem talaga nito yung ulan. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Just pinag-uusapan natin yung ulan kasi kagabi sa Pasakaw, Camarines Sur, may dumaan lang medyo elongated na thunderstorms. Pati dito sa Naga, naka-experience kami ng 118 millimeters per hour na ulan. As a result, yung kanyang ulan ay nasa 13 millimeters lamang. But over at Pasakaw, medyo nagtagal doon. Nandun yung heart ng thunderstorm. Umabot po yata ng more than 50 millimeters. Wala tayong weather station doon, but based on the estimates, nagkaroon po ng mga flooding doon sa mga low-lying areas. So mag-ingat po tayong lahat dahil po alam natin sa developing countries, pag dumadami po ang development, sobra po ang development, minsan apektuhan rin po yung daloy ng tubig. So most likely may mga ganun na mga results, but also dahil po sa climate change, kakaroon po tayo ng mga increase din ng rainfall activity. So it's a combination of both, okay? And then balik tayo sa bagyo. Okay, so itong areas po ng extreme northern Luzon ay patuloy makakaranas po ng mga ulan since kanina umaga hanggang gabi ng linggo. So halos 2 araw po sila makaka-experience po ng ganitong matinding ulan.
at unti-unti po siyang magiging severe tropical storm within the next 6 to 12 hours. Ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com infrared. Kita po ninyo yung mga towns and cities na affected nitong bagyong ito. Hanggang dito po sa may La Union ay nakaka-experience po sila ng mga ulan. Mas malakas mga ulan dito sa may area po ng Northern Cagayan, Ilocos Provinces, lalo na po sa may Apari, Santa Ana, okay, at dito rin po sa mga isla po ng Babuyan. So makikita po ninyo na dumadaan din dyan ang core ng bagyong ito. 75 kph, moving westward or west-northwest. Silipin natin yung radar from Pag-asa, courtesy of Rain Viewer. Ito po yung current shot as of 2:40. Kung i-atlas natin yan, so mapapansin nyo itong parang bilog dito. Ito po yung developing eye ng storm. So likely it's passing to the north of Camiguin Island of the Babuyan. So nandyan po siya. Barely west at mukhang umakyat ng bahagya. Baka dumaan po sa may vicinity ng Calayan mamayang mid-morning. So mag-ingat po kayong lahat yan. Although itong area nito ay hindi masyadong maulan, ang mas grabing ulan ay dito po sa may baba. At nakita po niyo itong pulang-pula, yan po ang intense rainfall, heavy to intense. And then it's a sign na nagkakaroon po ang tinatawag nating vorticity hot towers. Okay? So itong hot towers na ito, ibig sabihin po yan ay umabot po ng negative 80 or negative 60 degrees centigrade ang tinatawag nating temperatura ng pinaka-topmost part ng mga thunderstorms. So sa baba niyan, mayroon pong malalakas po na mga ulan at there's a possibility of a small twisters, maliliit na tornadic event known as mesovortices. So eye wall mesovortices. Although nag-start pa lang mag-form yung kanyang eye wall, may eye feature. But yun, pag meron pong hot vorticity towers, ibig sabihin po niyan may nagkakaroon po ng rapid intensification itong system na ito. I won't be surprised kung maging 110 kph mamayang morning o afternoon. But mag-ingat po tayo dyan mga kababayan natin sa Northern Cagayan, sa may Santa Ana at Apari. Please take all necessary precautions. Okay, and then ito po yung track natin kanina, 11 p.m. So, magiging typhoon po siya paglabas ng PAR by Monday morning. So, nag-sit na po siya by Monday morning. Improving weather will be expected across extreme northern Luzon beginning Monday. Okay? So, ride on lang po kayo sa hagupit nitong grabing ulan, dala nitong bagyong ito. And then, pagdating po sa surge, meron po rin pagtaas ng alon but umabot lang ng 1 to 2 meters. So mag-ingat pa rin po ang mga kababayan natin na nakaan po sa coastal na areas po ng extreme northern Luzon. Particularly those facing Balintang Channel. And then, yun. Pagdating niya sa West Philippine Sea, South China Sea, magdadive ulit siya pa west-southwest dahil po lumalakas dito yung tinatawag nating amihan. And then, by Thursday, dadaan po siya sa coastal waters ng Southern Hainan. Ito yung zoom. So, itong zoom track, dadaan po siya sa Camiguin or north of that. And then, ito, delikado po. Nasa area, tinatawag nating window of uncertainty ang Calayan. So, itong Calayan ay mga experience po ng mabagyong panahon, lalo na po sa ulan. And then, ito po yung area of tropical storm force winds of 75 to 100 kph na bugso. Okay? At capable of mga kasira na rin po yan ng mga plantation like bananas and rice fields. So mag-ingat po kayo lahat yan, yung mga kababayan natin dyan sa extreme northern Luzon. Ito naman po ang Asian Flux. So lahat nag-agree, nadadaan po siya sa may Babuyan Cove Islands. At sa rainfall accumulation for the next 24 hours hanggang ngayong linggo, inaasahan pa rin po mga extreme rainfall over Northern Cagayan at Ilocos Provinces dahil po sa bagyong ito. Samantala, ang 3-day forecast hanggang sa darating pong Lunes o Martes ay inaasahan pa rin mga ulan dito sa may Mimaropa dahil po sa tinatawag nating mahinang habagat
So, southwesterly wind flow. Hindi na po tayo pwedeng sabihin na monsoon pa rin siya dahil po nasa transition period na po ang Pilipinas for the month of October. Ang ibang areas po ng Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, affected pa rin po itong southwesterly wind flow. The rest, including Metro Manila, Bicol, will have good weather, isolated thunderstorms lang po sa hapon o gabi. Okay? At kanina lamang mayroon mga light showers o light drizzles na buwagsak dito sa ibang parte po ng Camarines Sur. Now, bago tayong paalam, ito yung summary ng mga weather systems sa labas ng ating bansa. At napapansin ninyo, wala tayong GraphSat dahil po pag may bagyo, hindi po tayo nakagawa dahil nakafocus tayo sa mga advisories at storm tracks nitong bagyo. Special feature lang ito ng ating website, yung GraphSat pag walang bagyo, para makita ninyo kung may mga weather systems in and around ng ating bansa. At para makapaghanda tayo. Ito po yung ating summary ng mga weather systems. Meron po tayong subtropical cyclone dito. Patungo po yan sa northeast. Ang bagyong si 921W ay namatay na po. As well as si Songka. Tropical storm Songka. Naglandfall po dito. Wala na po. Lusaw na. So, isa na lang po itong bagyong si Neneng. Patungo pong west to west-southwest. Paganyan po siya for the next 5 days. At dito po sa flow ng mahinang habagat, lalo na dito sa may area po ng Marianas at Western Micronesia, meron po tayong babantayin po dyan sa area na ito kasi hanggang dito na lang po siya, nagkakaroon po ng convergence sa may west of Guam. At itong area na ito ang posibleng future suspect for possible development of another tropical cyclone. So, all eyes tayo dito. Yung dulo ng forecast models ng European model, lalong-lalo na ay nagpapakita po na ito posibleng akyat dito and then magiging cyclone po siya dito pagdating ng Huwebes at bababa ulit yan papuntang Luzon. Dahil po sa nag-respond lang yan sa pag-iip ng amihan, kaya ipupush po siya patungong west-southwest. So, yan po ang bad news again for Northern Luzon. But napakalayo pa po yan. We will keep you updated pag exit nitong bagyong ito kung matutuloy po ito. But let's hope and pray na sana hindi. Sana LPA or trough lamang para hindi na po ito maka-afekto sa anumang bahagi ng ating bansa. But again, let's be prepared dahil meron po dito yung nagpo-form sa may along the boundary of the Philippine Air Responsibility. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update. I'll try to be back later tonight, Sunday evening, or again, early morning Monday. But it depends on my body kung kaya natin. Ito ulit si Mike Padua. Good evening po, o good morning. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Stay safe always. And let's all pray to God na sana ligtas po ang mga kababayan natin sa dulong Hilagang Luzon. See you again and have a blessed Sunday.